so may balita. Itong Bureau Chief daw ay uh, tinambangan uh, ng mga di-umano ay hindi mga kilalang mga armadong kalalakihan. Ito ay naganap ng 6:30 in the morning ngayong araw March 19. Ito yung plate number ng sasakyan at ito daw ay ipinahiram ni DJ Atapang sa kanyang Deputy Director na si Al Pereras. Pero ang kwento ay ganito meron daw isang uh, Toyota Vios na inovertikan daw yung sasakyan na Innova Ayan, ha? bago tinira or niratrat yung Hilux kung saan yun yung ipinahiram na sasakyan ni Katapang doon sa kanyang Deputy Director so to illustrate yung ibig sabihin okay ito yung uh, Skyway Right, merong itong uh, merong uh, Innova tapos ito yung pickup. Ito yung Vios. So inobertikan nitong Vios itong Innova dito para tambangan daw itong Hilux. Kung titignan natin, yung tama ng sasakyan ay nasa gitna. Nasa gitna po siya. Ayun sa balita, merong isang Vios. Ayun, ito po yung kalsada, ayan po. Sa Skyway. Vios nandito sa likod. Merong Innova. Then, merong pickup. Ito yung pickup kung saan yung sasakyan ni uh, Bucor, uh, DJ Katapang. So, sa balita, ang sabi, inovertikan niya itong Innova. Itong Innova na ito ay escort ng pickup na to. So, malamang kung merong kaduda-dudang galaw kasi inovertikan, ewan natin kung merong space dito o dito. Malamang dito, dapat nasa side, dito sa side. ba? Diba? Dito sa side, hindi dito sa gitna. And, one more thing to note, ano? As soon as inubertikan mo, ito, escort ito ah, escort yan. inubertikan mo itong escort, tapos pinagbabaril mo itong sasakyan, ng, uh, itong pickup, hindi ba maalarma kaagad itong escort? Ano ang maging SOP nitong escort car na ito? Yan, itong escort car. Tatawag ka agad yan kasi nasa skyway kayo. Kapag sinabing nasa skyway kayo, may exit, may entry point yan. So tatawag ka kaagad uh, mga units na nakastandby dyan sa may exitan or wherever man dyan. Kasi skyway yan eh. Mahaba yung skyway na yan. So imposible na hindi ninyo mahuhuli itong... Uh, ah uh, itong Vios na ito. O di ba? May escort ka eh. Ulitin ko. May escort na Innova. Ito yung pickup. Ito yung Vios. Inovertikan mo para tirahin mo itong pickup. So anong SOP nito? Tatawag. Di ba? Aabangan sa may exit kung saan exit yan kasi skyway yan. Tignan niyo ninyo naman itong tama. Ito ay malinaw na hindi tama ng barrel. So, ito uh, sample uh, ng isang uh, binarel na uh, bulletproof na sasakyan. Ayan, oh. Makita nyo naman, oh. Ayan, sample. Oh, ganyan ng butas niya. At saka, hindi yan magkakaroon ng butas talaga. Ayan, oh. Hindi yan talaga magkakaroon ng butas. May iwan sa, ilang, sa second layer or third layer yung bala. Walang butas kang makikita. Kaya nga bulletproof, eh yan bulletproof yan. Kaya pinagluloko tayo ata ng uh, administration ito. Makikita mo na may butas. Ayan oh, nag-go through. Saka ang laki-laki. Ayan no oh, hindi ko mawari bakit ganyan yung shape nung ano. Pag binaril, most likely, di ba nakita yung pinakita ko? Bilog yan eh. May ganyan yan eh. May paganyan. Eto, eh, ewan, ano bang ginawa dyan? Bulletproof ba talaga ito? At saka common sense naman, saan naman yung babarilin mo? Halimbawa sabihin na natin, okay, patalikod sa likod mo binabaril, no? Kasi na kasi bulag yung Innova, no? Bulag yung escort car, hindi nila nakita kunwari nabingi sila. O halimbawa nasa likod ka ng pickup na ito. Bakit dito sa sentro ka babaril? Bakit hindi doon sa may passenger? Ah, 'di ba? Yung driver, ay, driver at passenger, bakit dito sa gitna? Sino nandyan sa gitna? At saka kaduda-duda tingnan ninyo, wala dito sa my side, wala doon sa my side dito sa gitna at saka 'yan lang ang natatanging kaisa-isang tama nung sasakyan. Pero ang sabi, pinagbabaril. At saka nakita ninyo, ang linis. Ang linis yung ano. Wala man lang bahid nang ito ay naambush or pinagbabaril. Ano to? Ambush me? Ano to sineset niyo naman ang uh, dito para sabihin, ah ito, magulo na ang bansa natin. Kailangan na natin mag-martial law. Ano, ito sunod-sunod na to eh. Sunod-sunod na itong mga ambush, mga ganitong stage na ambush para meron talagang rason kasi pag magfi-fail yung cha uh, chacha, ito na lang ang gawin nila, mag-martial law na lang sila. Naalala ko tuloy yung fake ambush para mag-declare ng martial law noong 1972.